Ang sikat na aktres beauty queen isinugod sa hospital dahil sa kanyang sakit na hindi niya inasahan pagkatapos niya galing sa isang bakasyon. Alamin ang buong kwento kaya tutok lang dito sa Gets in Touch. Ang aktres at beauty queen na si Lara Gaman ay ibinahagi sa publiko nito lamang Miyerkules, July 21 na isinugod siya sa hospital. Ang kanyang post sa Instagram stories, sinabi niya roon na siya at ang kanyang pamilya ay nakauwi lamang galing sa isang week-long vacation sa Cebu, kung saan nagsimula ang hindi magandang pakiramdam niya. Sobrang nag-enjoy kami sa Cebu, pero napagod din pala ako. Pag-uwi sa bahay, naramdaman ko ang sobrang pagod. Pati likod ko sobrang sakit. May 3 bata pang sobrang clingy at medyo di ko na kinaya. I had a meltdown. Naiyak ako at sabi ko sa sarili ko, gusto ko lang muna mag-isa, magpahinga. Gusto ko ng tahimik. Maya-maya nilagnat na ako, nag-chills. Pagkatapos ng 2 araw na mataas ang kanyang lagnat at nag-chills pa siya, dali-daling dinala na siya sa ospital at ininsulate hanggang makuha ang kanyang COVID-19 result na negatibo. I felt guilty for wanting to rest. I got what I wished for, but it was horrible. I was in pain and shivering and alone, she said. But God knew I needed to rest. He reminded me that my children will survive without me, that I also need to take care of me. Dagdag pa ng actress beauty queen, I spent 3 nights in the hospital. The first 2 nights were horrible because I still had high fever, pain and chills. But the last night, I think tulolaway, tulog na ako. Sa kanyang ibinahaging selfie photo na nakahiga sa higaan, ayon sa kanya, nakapag-selfie na ako dito kasi pinayagan na ako umuwi ng doktor. Acute pyelonephritis. I was given antibiotics via IV. Now getting better. Thank you, Jesus. Sa kasunod na kanyang story, ibinahagi ni Lara ang mga larawan ng kanyang mga anak na natutulog na may caption na "Back home." Balik siksik na naman sila. Okay na ako. Will remember to rest and take it easy and to ask for and accept help. Pinasalamatan rin niya ang kanyang pamilya at mga kaibigan na nag-alay ng dasal para sa kanyang madaling paggaling. Nagkaroon ng acute pyelonephritis o kidney infection si Lara, dahilan para isugod siya sa ospital. Pumunta ng Cebu ang buong pamilya ni Lara para i-celebrate ang kanilang 9th wedding anniversary ng kanyang asawang si Marco Alcaraz at ang kaarawan ng aktor na 41st birthday. Para sa kaalaman ng lahat, ang pyelonephritis na kilala rin bilang impeksyon sa bato ay isang talamak o talamak na impeksyon sa bato na dinanas ng isang malaking bilang ng mga tao, kahit na higit sa lahat mga kababaihan. Ang pinagmulan nito ay maaaring mula sa isang impeksyon na umakyat mula sa urinary tract patungo sa bato o impeksyon sa bato. Ang pinakakaraniwang sintomas ay pagduduwal, lagnat at sakit ng tiyan at bato. Ngayon, mayroong maraming natural na payo na maaaring isagawa ng mga tao upang labanan ang pyelonephritis, kahanay sa paggamot na ibinigay ng iyong doktor. Ilan sa mga natural na paglaban nito ay magsanay ng halamang gamot. Velocelia, horsetail at echinacea ay inirerekomenda. Uminom ng hindi bababa sa 2 litro ng tubig araw-araw. Iwasan ang pag-inom ng kape, alkohol at mainit na pampalasa. Isama ang higit pang mga prutas at gulay, higit sa lahat sibuyas,
orange at kintsay. Uminom ng hindi bababa sa 2 diuretic infusions araw-araw. Mahalaga talagang mapanatili nating malusog ang ating mga katawan dahil kung hindi ay tayo rin ang magsasuffer nito, kagaya na lamang sa nangyari kay Lara Kigaman, napasugod na lamang sa ospital dahil sa kanyang matinding lagnat. Hindi pa naman maganda ngayon ang pumunta sa ospital dahil nga ay delikado at may banta pa ng virus na kinakatakutan ng lahat. Kaya kinakailangan ng lahat na mag-ingat sa mga kinakain at iniinom dahil isa rin iyan na nakakapagbigay sa atin ng sakit na hindi natin aasahan. Precious Lara San Agustin Kigaman Alcaraz ang kanyang tunay na pangalan na nanalo noong 2005 bilang Miss International sa beauty pageant sa Tokyo, Japan. At hindi lang yan ang kanyang napanalunan na tropeyo, kundi marami pang iba. Hindi lang siya magaling sa pagiging beauty queen, kundi magaling rin siyang bilang isang aktres. Taong 2010 nang ma-engage ang aktres sa kanyang asawa at ikinasal sila noong January 1, 2011 sa isang civil wedding sa Vancouver, Canada. At nagpakasal ulit sa Pilipinas taong 2012 ng July 8 sa isang Christian wedding ceremony sa Hacienda Isabela sa Tagaytay City. Marami na ring mga proyektong nagawa si Lara Kigaman at minahal na ng madla. Ilan sa kanyang mga tagahanga ay nag-alala sa kanyang naging kalagayan. Meron nga sa kanyang followers sa Instagram na nagsabing, "Rest too when you need to." At ang isa naman, "The world can and will go on while we rest." Hindi maikakaila na talagang may mga tagahangang tunay ngang nag-alala sa isang artista kung ano man ang mangyari sa kanila. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.